Mas você tem amigos brasileiros? Muito. É? Por isso que falo português. How did you do that? Okay. Speaking Portuguese so perfectly. Pero sa Tagalog talaga, una nagturo sa inyo. Wala, kasi nga yung mga scripts ko, puro Tagalog. Lagi akong umiyak kung matapos ako mag-deliver ng line. Kasi feeling ko, ang tanga ko, wala akong tala. Então, bem-vindos no meu canal. Estamos aqui com Daiana Menezes. Eu acho que Daiana Menezes é a brasileira mais famosa aqui nas Filipinas. Aqui nas Filipinas, acho que sou eu e também Daniel Matsunaga. Se Daniel Matsunaga, quando falamos brasileiras, seria Daiana Menezes. Brasileiros e Daniel Matsunaga. É isso que a gente lembra, né? Sim. How did you do that? Okay. Speaking Portuguese so perfectly. Thank you. Yeah. What? It's not easy to do conversation style. Yeah. But kasi, it's different if you're learning it just to know what it means than having a conversation, di ba? Opo. Galing mo. Opo. You're very good. So, how do I say that in Portuguese também? Você é muito bom. Muito obrigado. Você chegou aqui nas Filipinas já faz muito tempo, hein? Na verdade, eu vi você primeira vez no Eat Bulaga. At esta naman si Daiana. Hi, Daiana! Onde eu comecei, no Eat Bulaga, 18 anos atrás. 18 anos? Você faz 18 anos? Sim, vai fazer 18 anos. Eu tenho 36 anos agora, então vai fazer 18 anos que eu tô aqui. Eu tinha 18 anos quando eu first joined Eat Bulaga. I was 18 years old and it's been 18 years as well. Oh. Você tinha 18 anos? Tinha 18 anos. E agora depois de 18 anos? E agora também é depois de 18 anos, entendeu? É como doble sua idade, né? É, doble da minha idade, exatamente. Grabe! Nakita nila ako 18 years agora, ngayon, 18 years later, nandito pa rin ako. Como que você não envelheceu? Envelhece! Claro que envelheço. Sim, mas os outras 36... Outras pessoas quando têm 36 anos, eles são mais velhos, parecem mais velhos. Verdade. Como você aprendeu, assim, o português? Eu sei, aprendo português na casa, na internet. Na internet, entendi. Você fala isso como na internet, né? Os brasileiros pronunciam as palavras com che no fim da palavra. No fim da palavra, é tipo, at the end of the word, instead of like, ibibitin mo siya na how do I say it? Ala, pati ako nabula. Anyways, let's say internet. In Portuguese, internet. Opo. Nasummente a internet também, mas as redes sociais, por exemplo, o Facebook e YouTube. Meus amigos brasileiros, eles disseram WhatsApp e as coisas assim. Eles falam tudo assim, não é? Todas as palavras que você vai falar em português, te amo in a different language, but here, te amo. Sim. Eu disse recentemente, os brasileiros falam de e também T-E. Quando misturamos as duas letras, seria como os filipinos. O Tagalog aqui nas Filipinas. Aqui quando dizemos D-E, seria G. Pronunciação. Não é diaan. É muito formal. É jan, nandyan. Same, actually. Oh, that's true. Eu falo sempre, né? Quando as pessoas perguntam como é diferente o Brasil e as Filipinas, eu sempre falo, é bem similar. Só é mais diferente porque eu acho que os brasileiros são mais liberados. Não são tão conservadores como os filipinos são. O que eu, na verdade, eu prefiro desse jeito, né? Do jeito que a gente é aqui. Também as expressões que a gente usa, né? Tem algumas coisas que são o mesmo. Quando a gente fala, diba? Em português, né? It's a shortcut for não é, isn't it? When it's Portuguese, né? Yan yung diba namin. I'm very impressed. Grabe. Thank you. It's not like, I know that you're not Brazilian when you talk to me, but I can understand what you're saying in Portuguese, which is a very difficult language. Thank you po. Di naman po masyadong mahirap. For others, kasi ikaw naman, grabe. Grabe Ilan? mag-aaral 9 languages. Tama ba? Opo. Galing. Dagdagan mo pa ba yun? Ewan ko po, siguro po. Ano ba siya yan? Pahingi ako ng floating brain. Hindi ko po alam. Tapos yung pumunta po kayo sa Philippines, 18 na po kayo na. I was 18 years old. Hindi pa kayo marunong mag-Tagalog? No, not even English. Kailangan maghintay bago malamang ang sorpresa. Parang jackpot. Kailangan sumagot. I could only speak Portuguese at that time. And then, I learned simultaneously. Natuto ako ng Tagalog and English. So, English muna, syempre, kasi pang survival na yan. Filipinos are so good in English, but they're so nahihiya na hindi nyo alam na ang galing nyo mag-English. Di ba? Opo. Huwag kayo mahiya. Kasi nga, doon ako natuto eh. You're old, you know.
What? You acting like a kid. It's how actually other foreigners, they choose the Philippines because they can just learn English. Paano po di ba dumating kayo 18, tapos simula kayo sa show 18 rin? Ano yung language niya? Parang nakabisado niyo lang sila sa... Pero syempre may mga basics. The book is on the table. Yung very simple lang naman. Yung I'm hungry, mga ganon. But I cannot carry a conversation like what we are doing now. So during that time, I really had to learn. Wala. Hindi ko siya naaral. Ano lang, parang asking people, how do you do it? Ano po? Yung pag-aaral. Ini-expose ko lang po muna yung sarili ko. Pag na-expose ka, maintindihan mo na siya. Pag naintindihan mo, masasalita mo na siya. Correct. Pareho tayo. Actually, wala akong studies sa Tagalog. Kaya minsan, I conjugate the verbs completely different from what it would be correctly. Pero siguro dati. Ngayon, mas na-refine na. Mas na-refine siguro dahil sa pag-talk sa lahat ng tao. So, maririnig mo na rin, di ba? Model mo na rin kung paano mo sasabihin yung sinabi nila. Pero on the beginning talaga, kung ano yung verb yung na yun. Nosebleed na ako. But of course, it's easier to learn more English compared to just another language. Everyone else will speak in English with you. But very niche yung market kung saan mo mapipili yung mga tao na talagang magtatagalog sila sa isang foreigner. Pag nakita ka nila and then they know you're not from that country, automatically they will speak to you in English. Parang tayo, I will talk to you, either English or Tagalog. Pero when it comes to Portuguese, is, diba? So wait, alam ko interview mo to. Pero yung mga interview Very, sige go. What is the hardest? Russian po talaga. Kasi nag-iiba-iba po talaga. Hindi lang po siya conjugation eh. Nakaiba yung, I don't know how to read it. Kasi iba yung ano nila. Pero yung letters ko parang 1 week kaya na yun. Oh, kaya mo na? Basahin. Nag-Russian na ako saan? Siyempre, nasasalita ko na siya, basa pa kaya. Pero mas madali po yung kaysa compare Chinese kasi yung Chinese individual talaga eh. Yung Chinese, that's something I tried. Hindi ko kaya. Oh my goodness. Hindi ko kaya. Hindi ko alam kung bakit. Kaya mo? Hindi po. Oy, kaya mo yan. Kaya mo trying languages. Ewan ko, mahaba pa naman yung Bagay. Ano ang Chinese name ng babaeng maliit? O ano Chinese name ng babaeng maliit? Cathy Ting. What is the language that you still want to learn? Siguro German. Pag nag-ano kasi ng German events dito, parang, ay sayang, out pala, nandun ako. Hindi ko naman sila pwedeng i-cover kasi hindi ako marunong German. Yeah. Did you ever act as an interpreter between Mahirap po yun. pageants? Ibang skill na po yun eh. Siguro Tagalog, English, parang mga hirap rin talaga eh. Kasi kailangan precise. Oo, precise. You can't even take a while to think about it. Lalo na kapag mahaba yung hindi nag-i-stop yung na-translate mo. Yeah. Kailangan mo alam lahat ng words. Oo, lahat ng sikap. Oo. Que mais que você sabe em português? Na kultura o no idioma? Qualquer coisa. Você já comeu comida brasileira? Nunca. Nunca experimentou nada? Não esteve no Brasil. Aprendi português aqui nas Filipinas. Nunca esteve no Brasil, então, não sei as comidas brasileiras. Mas você tem amigos brasileiros? Muito. É? Por isso que falo português. Não na internet. Não entendi. Sempre falamos na internet, na chamada. Muitos brasileiros aqui. Muitos. Não sei. É verdade. Isso é minha primeira vez fazer um vídeo em português. Porque Sério? nunca eu vi brasileiros aqui. Ou está caminhando nas ruas. Tem muitos brasileiros. Tem brasileiros aqui que são igual eu, modelos assim também. E eles ainda estão aqui até hoje. Aside from Daniel, Fábio, you know. Tem muito brasileiro aqui. Tipo, if I open my WhatsApp, I have one group that has probably more than 90 Brazilians. It's crazy. Una pa lang si Daniel. Ito na. I have friends also who are now mixing. So in the future, we will see, not naman a colony, but you know what I mean? Like how now we have half Chinese, half Spanish, and Filipino, mga ganon. A lot of half Brazilians. Meron na, nag-start na. Yung isang beauty queen, di ba po? Miss World ba yan? Basta, Filipino of Brazil. Filipino-Brazilian. Pero Philippines yung represent niya. So there are 96. Kita nyo naman, oh. Tem muitos brasileiros aqui. Binigay niyo na yung contact nila. Hindi, wala. Hindi pala. But yeah, there's a lot and you will find them and you can talk to them. I'll teach you pa nga. There's this place where they're always hanging out. If you want to go there, practice. It's called Mansion Sports Bar. They have Brazilian night there. So you get to meet them out. They're Brazilians and you can talk to them. And the Russians are also there kasi marami sila. Pwede. Kasi wala po talaga. Gaya sinabi ko ngayon, wala pa akong Brazilian. Kasi wala talaga umahanap ng Brazilian. Lalo na yung Portuguese. Kasi wala dito ang Portugal na embassy. Kaya konti talaga yung Portuguese content ko. Actually, nga, no? Iba din yun eh. Yung Portugal na Portuguese. Opo, iba po talaga. Di ko na maintindihan. Di ba? Hindi na pagtawanan niya namin ng mga kaibigan. If you're one of the friends with the Brazilians, like, you will see na may ating clash. Di ba? Ang Portugal. Gagalit po sila. Oo, parang sa Argentina din, may ganon. Sa Argentina. Because of football naman. Opo, recently lang rin yun. Ever since actually. For example, pag Brazilian ka, you'll criticize the Argentinians, how they play football. Pero char lang lahat yun. In reality, we are just admiring them. You know what I mean? So we make fun of it. A joke lang. A joke lang.
Parang ganon. Mas o que você quer aprender em português? Accent, kasi para sa akin, talaga kailangan mong Perfect. perfect. Only when you practice lang. Kumbaga, matagal na ako din salita Portuguese. Parang yung nasa dulo lang. Quando você começou a falar português? No dezembro. Dezembro. Eu acho que foi no dezembro que comecei português. Terminei português Um ano? em janeiro. No ano passado, 2022. E eu terminei em janeiro de 2023 agora. Sim, em 2023. Foi assim. You see, even like 2023, 2023. You see how like we make the E? We do like the E, I, as in E talaga yung E. Even yung I namin, ganon din. Diba? A, E, I, O, U. Same. Well, like you said, not so hard for Filipinos to learn Portuguese. But it's a little tricky. Kasi nga, there's a lot of, pronunciations that are different. Kung nahirapan nga po dati sa pronunciation, hanggang ngayon naman nahirapan. Yeah, you think so? Well, you're doing good naman eh. Kasi at least nakapag-communicate ka sa Portuguese, diba? Opo. Madali po sa inyo Tagalog. Tagal na rin kasi for 18 years na wala akong ibang ginagawa kung hindi nagsasalita lang ng Tagalog. Especially when I emerged into hosting. Kasi diba before, hindi naman ako nagsasalita masyado. So, passion ko talaga yung pagla-learn ng Tagalog, English. Lahat yan. I tried talaga yung Mandarin pero alam ko dyan, mahirap. Probably I need to be, in a nicer environment. Pero sa Tagalog talaga, wala nagturo sa inyo. Wala, kasi nga yung mga scripts ko, puro Tagalog. Ano binabasa nyo lang, tapos hindi nyo Hindi ko alam kung ano ibig sabihin. Bago may tagtag ang ruleta. Dati, nung Eat Bulaga pa ako, they will tell me, ito yung meaning nun. Pero syempre yung first time mababasa mo yun, na parang live on TV, hindi ko alam mga ginagawa ko. Ano? Wag. Huwag mga has lumipad Wag mga has lumipad kung kulang ka pa sa pagpak. kung kulang ka pa sa pakpak. Oo. Lagi akong umiyak nung matapos ako mag-deliver ng line. Kasi feeling ko, ang tanga ko, wala akong alam. Matatawa na sila lahat. Then eventually, nung mas na-mature na ako, doon ako na-realize, natutuwa pala sila kasi I'm trying to learn the ako. Parang ganun ako Pero ako, siyempre, nung time na bagets pa ako, 18 lang ako. Feeling ko, pinagtatawanan ako. Ganyan. Yung may effort naman ako, yung gano'n. Opo. Pero ganun mga Pilipino, feeling ko compared sa ibang mga languages, bas nag-encourage yung mga Pilipino sa mga foreigner na Tagalog. Saka it's cute, diba? It's cool. Yung may malaking accent. May accent talaga. Ito mga question para sa mga tatakera. Ako, feeling ko not so much accent ngayon. Opo. May Wala. native na. Pero like my boyfriend, when he speaks talaga, basta hindi ko nga kaya magbayahin, basta very slang na Ay, mga boyfriend yun? American. America. Yes. Nakakatuwa actually na nagtatry din. One taga. Tinuturuan nyo rin po. Alam mo, he goes to school. He goes to elementary school. Elementary? Oo, dito sa Kamuning Elementary School. Meron kasi siyang one-on-one teacher that teaches him all Tagalog. Pero in fairness, super improved talaga siya. As in, may accent. Maintindihan mo na, ay, foreigner pala yan. Parang ganon. Opo. Pero keep it up, you're really doing a good job. Thank you po. And 9 languages is very impressive. Thank you. Pero para sa akin, parang di pa talaga siya, ayun nga, nakasalita na ako Portuguese, parang kahit anong topic, gano'n. So talaga yung perfect. Titira ako sa Brazil ng mga ilang years. Wow! Go! Hindi lahat ko kasi gusto ko. Lahat ng language gusto ko pag-adventure para ma-master ko yung accent, yung gano'n. Lahat. Hindi lang yung accent, pati yung culture. You can stay for each country, just go and stay for like a month. Taman, kaya na yun. Hindi kaya yan kasi nga makapag-practice ka or hanapin mo ang mga communities. Kung nasan tayo, meron talaga yan eh. Maraming Russians dito, maraming Brazilians dito. Tapos hang out ka na lang doon. That's the trick eh. Diba? Like if you listen to them talk around you. Ganyan rin po yung ginawa kaya mabilis ako matutong language. Kasi sa YouTube pwede naman makita na silang kasalita. Tapos di na ako nagsasalita Tagalog, parang nasa Brazil ako. Ganun. Inulit mo lang yung mga sinasabi nila. Hindi pa iba-iba po. Ano yung pinaka-best technique? Manonood lang ako kahit anong panoorin ko. Hindi ko na inuulit. Tapos basta naiintindihan ko. Ako, I learned something from all these years na parang you have to think in the language you want to speak. Opo, ganun ako. Diba? Hindi parang pwede yung mag-iisip ka muna sa Tagalog, itatranslate mo sa English, na itatranslate mo dun sa gusto mo. Oh, diretso ka na. Opo, yung kusa nang lumalabas. Kaya ang maganda yung ginagawa mo. You watch muna yung... Parang pinapag-aralan, kino-observe ko muna. Tapos, after ng level na parang kaya ko na, tapos doon ako mag-i-start yung mag-iisip, nasa lang. Galing. Sana marami matututo ng galing. Thank you. Anong oras na? Ilang minutes na dyan? 20 na? 20 minutes na kami nag-usap? Nga ba na pala? Ayun, perfect. So, Thank you. very much po. Actually po, sinesearch po kayo dati sa Daiana Menezes speaking Portuguese. Wala pong makikita sa mga YouTube. Ito po yung first time ko kayo narinig. Wala po kayong video sa internet na nagpo-Portuguese. Portuguese.